ng ulan mga kawinski, oh. Walang kitaan yung ano, isda. Wala mga kawinski. Bata mga kawinski. Subad tayo mga kawinski. Liplipan mga kawinski. Kawinski, liplipan. Kaisa. Sibat tayo ng liplipan mga kawinski. Sinibad lang niya na walang ano, walang sigpang. Sibad na naman tayo mga kawinski. Lipan.
Liplipan mga ka-Winski. Dalawa na. Dalawa ng huli namin.